Good morning, everyone! Na, bangon na, kakain na kayo. Okay, baba na. Anong hindi? Baba na, kakain na kayo. Kakain na rin ako. Palitan natin bedsheet. Palit tayo ng bedsheet. Sige na. Baba na. Baba na. Bangon doon na. Bagong na. Ay, tus! Bangon na tayo, be. Little boss. Madilim. Hindi tayo nakikita. Ayun, nakikita. Si Toshi lang nakikita. Ni Cookie. Hindi na makita si Cookie. Tara na. Tara na. Halika na. Gutom na gutom. Alis muna kayo dyan. Paano tayo matatapos? Nababa. Kasi matapon to. Ay, nababa na. Sige na. Gutom na gutom. Nagsapo ka. Baba na. Baba. Na. Nilaw. Isa. Okay. Ubusin na, huwag mag-agawan. Huwag magpalit-palit yan. Parehas lang laman yan. Padaan. Napili ka. Ba?
Pagkatapos kumain mabusog. Ang balilong na naman yung kaibigan. Ginawang higaan. Huwag mong ilaglag yan ha. Okay lang nakatabi nga eh. Huwag lang ilaglag ha. Ano? Karga? Saglit lang ha. Oo, karga. Ayan. Halika na. Saglit lang. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, saglit lang. Halika na. Halika na. Doon pa rin. Nalinis pa ako bago pa. Halika pa yung bedsheet natin. Bibigyan na. Okay, bigyan. Biga. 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 Biga na. Biga. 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 Balik na lang dito, hindi naman ako magagalit tayo. Dito na. Ito na lang sa pen. Ito na lang. Ito na lang. Ha? Giga. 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 Ah! Ilaga naman, kahit makulit yan. Ito yun ito. Ito yun ito. Diyan ka na. No, diyan ka na. Ay, alis na ako. Alis na ako. Dito ka. Diyan. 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 Ito talagang galing ko. Tigay na. Sleep na. Sleep na yan. Sleep na yan. Sleep na. Ni. Bakit? Iniwan lang kita sigaan mo dito na basa. No. Di ba ayusin natin to? Papalitan. Sige na, labas na. Ta? Sige na. Papalitan ko, mamaya ka na mahiga. Mamaya ka na mahiga. Mamaya ka na mahiga. Halika na. Halika na. Ini, halika. Naku po. Hindi tayo matapos yan. Ni, pati ikaw. Alis muna dyan. Lalagay pa yung unan. Tika na mamaya na ikaw higa-higa. Doon muna sa labas. Ayusin mo muna natin. Ayos dyan, oh. Huwag gawin ni Cortina. Wait lang. Oh, nago naman. Halugin, huwag kang magwiwi dyan, ha? Hindi ko na makakaulit dito. At huwag kang mag-away kung sino gusto pumasok dito. Gigil ako. Unan mo pala. Malinis pa. Diyan na.
Yan.